So, wala kami mood palagi. So, yung nag-usap kami, ratratan kaming dalawa. Yung mga jeans na binibili niya is nakakatawa dahil... Hala, sakit, hala. Good morning, Philippines! Good morning! Good afternoon na guys. Late na ako nag-vlog. Punta ako sa Target. Sa Walmart. Matagal na akong hindi nakapunta sa Target. Good morning sa inyong lahat dyan. And yeah, so nag-ano ako guys, busy ako dyan sa katrabaho ng air server ko kasi hindi talaga nag-work sa MacBook ko. Hindi talaga. So sa isang laptop siya nag-work. But binili ko yung air server na yan sa Mac, para sa Mac. And then, wala akong air server na license talaga na gamitin sa, sa regular na HP laptop ko. Kaso, buti na lang, meron silang mga trials. Pero, meron akong 14 days trials noon. At saka nag-extend ako, binigyan lang nila ako ng 5 days trial. And ito guys, sobrang niya, lambot talaga guys. As in, sobrang lambot talaga niya. Oh, yun, no? Yan ako. Yan. Uy, tapos na tapos yung breakfast ninyo, ah. Kinain talaga ninyo yung breakfast ninyo, ah. Kinain talaga ninyo. Gutom talaga kayo. So, yun guys. Punta lang ako sa Walmart and I am going back later. So, hindi na po kayo dalhin kasi gusto ko lang bumili ng pagkain ng aso at pusa. And then, Sammy, gusto din niya akong tumitingin ng mga prime ribs kasi gusto niyang merong prime ribs para sa Christmas. Kasi dito, diba? Dito ang Christmas. Nag-vote na daw sila. Sabi pa nila, voting daw. Kaloka. Hindi kami kasali sa voting. Surprise na lang kami. Kami yung Kaloka naman tong mga pagkapatid ni Tami. Naano din ako kay Tami, guys, na ako kaninang umaga. Naano pa ko dahil hindi siya pumunta dito kahapon kasi may inuuhan siyang trabaho ngayong araw na ngayon. So, para akong wala ako sa mood. At saka siya din. Kasi gusto niya pumunta din dito kahapon. Pero, sabi ko wag na. So, wala kami mood palagi. So, yung nag-usap kami, ratratan kaming dalawa. So, yan. Nagratratan kami talaga. Nakakaano kasi, wala pa siya dito the whole time. Naman nga kailangan niya ng trabaho. Main pira naman yun, di ba? Trabaho, pero iba pa rin guys kapag andito siya. But anyway, I will see you guys later. Oh my God. Alis na naman ako, guys. Itong price na to is like $16. So, ito lang yung pinuha ko. Tag $3. Ano kaya? Ayaw ko yan kasi may opening na. May opening na siya. Ito na yung kunin natin. Ayan. Ang mahal, oh. Maliit na bag na lang. Ito siya. $14, oh. Gusto tong mga aso. Gusto nila to. Ay, makeup. Mga makeup dito, guys. Ang gaganda. Kaso, hindi na ako gumagamit ng mga makeup. Kasi na. Wala na. Gaming na talaga. Samahan niyo ako, guys. Samahan niyo ako. Para pang decoration. Ito siya. Alin ba yung maganda siya, guys. Maganda siya. But there's my thing. Guys, nakabalik na ako, guys. Pero pagbalik ko dito, sobrang gutom ko. Nagugutom ako at saka hindi nagpo-focus. Anyway, so nagugutom ako. So bumili pala ako, guys, sa Walmart ng chicken nila. Ang sarap ng chicken. So nagugutom ako. So kumain ako. Of course, bumili ako ng pagkain ng aso, ganon. So, meron akong meron akong nakikita pala guys na tagwa $1 lang. Itong Doritos na Blizz
spicy. Different kind. Ito parang may ultimate cheddar cheese. At saka ito is yung regular na pinaka-hot na Doritos. Ano ko to sa ASMR ko. And also, kumuha din ako ng Takis Cube. And also, bumili ako nito kasi gusto kong gumawa ng ASMR with the Doritos. Itong hamburger helper. Lasagna. Bounty! Tignan nyo. And then, meron ako mga binili for Tami. Hindi ko na lang ipakita sa inyo. Baka makita niya. Pero, gift ito guys. Bumili ako ng damit lang. 2 shirt lang. Ay, simple lang naman ito guys, shirt. Wag na, ayoko na ipakita sa inyo. Kaya baka nanonood yan. Diyan sa camera. Maganda kasi. At saka, mas gusto kong bigyan siya ng mga damit ng shirt or pantalon. Dahil, kasi palagi siyang bumibili. At saka, yung gusto niya yung mga ganon kasi sa trabaho. At saka, kasi yung mga pajama ko, sobrang buslot-buslot na, bumili ako. Ang taas, guys, pero putulan ko siya ang taas. Diba? Ang shirt naman ko. So, ang taas niya, putulan ko na lang, ito siya. Para ipakita ko sa asawa ko. Suotin ko to sa New Year, Pasko. Kasi gusto ko. Oh, ito. Pambahay. Ito. Me wrong, never. Me wrong, never. Pakita ko to kay Tami para man ito sa kanya. Suotin ko para sa kanya. First Christmas bag gift. Itim siya guys kasi para yan kay Tami. So yan. Gusto kasi niyang mga ganon. Nung una ko dito, una ko talagang dating dito, yung unang Pasko ko dito, 2, 3, 4, ganon, yung pagdating ko talaga dito. Every Christmas, yung Christmas tree, as in, wala ng lugar kalagyan. Talaga. Yung punong-puno ng gift. Kasi ganon si Tami. Punong-puno ng gift. Para akong nanibago ako ba kasi galing tayo sa lugar or family na walang ka-gift-gift every Christmas. Ang gagawin lang pag Christmas is ang tawag nito, ang gagawin lang pag may Christmas, magluto or bumili ng lechon, ganon. Ganon. Pero, nung pagdating ko dito, nanibago ako kasi sobrang bongga si Tami ba? Sobrang bongga talaga niya. As in, yun yung time na yun na ang bumibili ni Tami, ang dami, mga pantalon, jewelry, pero mga pang-winter, di ba? Bago akong dating dito, mga pang-winter, ang daming sweater, ang daming mga kahit ano-ano na latan talaga yung mga binibili niya. Yung mga jeans na binibili niya is nakakatawa dahil yung jeans na may mga Mariah Carey na butterfly, yung mga bulsa, ganun-ganun. Hindi ko talaga siya sinuot kasi parang, naku, pang ano man ito, parang, anong akala mo sa akin? Bakit ganun yung mga binibili mo? Papasalamat naman ako sa kanya, guys, pero hindi ko talaga sinusuot, guys. Ang nangyari, pinadala ko sa Pilipinas, yung mga jeans na yun. May mga mukha ni Mariah Carey, ni Hannah Montana. Anak ko talaga, guys, itong si Tami. Sige, bata ako. You know, iba yung edad ko sa kanya. Ang binibili niya is yung mga Hannah Montana, Mariah Carey na mga damit. So, yun guys. Yun yung working station natin. Andun siya. Yun. Si Misty andun sa isang kwarto guys, natutulog sa kama. And pwede ako dito. Hala. Sakit, hala. Hala yung ring ko. Palagi na lang itong pero yun. Masarap dito magtulog-tulog. Hi, Rox! Si Roxy tumitingin. Komportable siya, guys. Gusto ko na dito mag-work. I've been upstairs for the whole, probably it's already 2 weeks now. 2 weeks or 3 weeks already. So, andun ako palagi sa filming room ko. So, now it's time for me to sit down here. Kasi,
hindi na ako talagang nakapagpahinga dito. Doon na ako palagi sa taas. So, watch muna tayo ng TV. And then, yung dalawa, okay, the two of you, wait for your din, okay? Yeah, wait, I will give you later. Okay? I will give you some later. Nakalimutan ko, every Tuesday pala. Every Wednesday pala yung may basura. So, Wednesday, Tuesday, dapat ilabas ang basura. Yes, I know. Roxy knows that they think I'm leaving. I'm not leaving. I'm just staying here. I'm just putting all the garbage out, okay? I'm just gonna put the garbage out. Good morning, guys. Today po, it is this Thursday, and so, aalis na naman ako kasi kailangan kong bumili ng garbage bag. Kasi yesterday, I was filing the sa labas. I wrecked the I pina-file ko yung dahon na nahuhulog sa kahoy sa labas. Hi guys! Nilinis ko lang tong mga drawer dito, and then yun, maliligo na din ako pagkatapos nito, malapit na. I really want to get you a outfit, baby. You and Misty Coles. An outfit. I really want to get them outfit, but I think I can find it in Walmart. I think. And so yun, I think I can do that. But I don't know kung saan ako pupunta talaga kasi hanggang ngayon naglilibog pa rin ako. Nag-isip kung saan pumunta.
Ito, oh, very clingy, guys, oh. Okay. So, yan. Alis lang ako, guys. I tie my hair kasi parang walang samok. And hindi ko na kayo dalhin. Okay. Anyway, guys, so andito ako sa filming room. Nag-ano ko, guys. Nag-i-edit ako ng video. And also, making some thumbnails para sa video bukas. Lambot-lambot talaga ng ano ko. So, yun guys, nanonood din ako ng TV. Nakita ko yung TV sa bedroom namin. Doon. And then, while listening sa mga news, nag-ano din ako, nag-i-edit. And, hindi na ako magtagal guys. I-in ko na tong video. Salamat sa panonood. Hindi ko masyadong na-vlog today. Wala akong masyadong vlog. Na-mention lang yung pangalan ni Roxy. Nagising si Roxy. At saka si Misty. Naniid mo din sila guys. You're just listening. Right, miss? Nanonood ako ng TV doon. Right, miss? Right, baby? Yeah, yun yung stretching mo na, baby. Hala, hindi man ikaw makapunta dito, baby. Hindi man ikaw makapunta dito. Okay, guys. Good night. Thank you guys so much for watching. I will see you guys in my next one. I appreciate sa time ninyo again. And I will see you. Bye-bye. Bye, guys. Good night, guys. Good night.